Apo, kakabsat, naimbag nga aldaw kada kayo amin at sa lahat po ng mga kaibigan natin sa iba't ibang parte ng bansa at ng buong mundo. Welcome to Michelle's Lasang Langit Kitchen! Dahil po, hilig ko po talaga at passion ang magluto at mag-bake, ang dami pong nagre-request na kung pwede daw po mag-share ako sa inyo ng mga iba't ibang recipes. Kaya po, iniimbitahan ko po kayo every month. Magluluto po tayo or magbe-bake po tayo dito po sa aking kusina sa aming tahanan. Dito po sa ating very first cooking vlog, napili ko pong i-share sa inyo ang version ko po ng ginataang bilo-bilo or ginataang halo-halo na paboritong-paborito pong imerienda ng aking pamilya, lalong-lalo na si Isabel. Sisimulan na po natin magluto ng ginataang bilo-bilo. Ang saging po ay niluluto ko muna. Ginagawa kong minatamis na saging. Huwag masyadong manipis, huwag din masyadong makapal. Kasi kapag sobrang liit naman po, baka madurog. At dahil mabusisi ang ating proseso, tatawagin ko ulit si Katie and Blossom para sila na po yung magtuloy nitong saging saba. Come on, Katie and Blossom! Dito naman po tayo sa gabi. Ang gabi naman po, konti lang yung nilalagay ko kasi hindi naman po ako mahilig sa gabi. Actually, yung pong asawa ko lang na maputi. Siya yung mahilig sa gabi. Ang gabi po kasi ay lalong nagpapalalim ng lasa ng ginataang bilo-bilo. Alam mo yung parang lalong nagiging authentic yung pagiging ginataan niya kapag mayroong gabi. And then, nagdadagdag din po ito ng hapon. Linamnam. Ang next ingredient naman po natin ay ang kamote. Ito pong ginataang bilo-bilo ay kilala rin po sa iba't ibang pangalan. Dito po, sa Ilocos Region, sa amin, ang tawag po namin dito ay tambo-tambong. Sa Kapampangan naman po, ang tawag ay sampelot. Sa ating mga kaibigan naman po sa Visayas Region, ang tawag naman po nila ay binignit. Sa Tagalog naman po, ginataang halo-halo o ginataang bilo-bilo or pinaltok. At mga kaibigan, nandito naman po ang ating superstar, ang langka. Isusumbong ko lang sa inyo. Alam niyo ba kung magkano to? 1/8. Samantalang sa Ilocos, nahuhulog lang to sa lupa kapag hinog na. Ito po, Diyos ko, 1/8 dito sa Maynila. Ay, mataya ko, apo. So, ito ang isang napaka-importanting ingredient para sa akin kasi paborito ko ang langka at paborito din po ng anak ko. Kaya kahit na 1/8 siya dito, lalagyan pa rin po natin ng langka ang ating ginataan kasi nagpapasarap at nagpapalinamnam po ito ng ating ginataang halo-halo. Ganyan po. Ayaw ko po ng pahaba. Mas gusto ko po yung cube-cube. Para po, hindi nakaka-choke. So, yan po ang gusto ko, cube-cube. And then, mamaya, hindi po natin lahat sabay-sabay ilalagay yung langka. Dahil po, maglalagay lang po muna tayo ng konti sa simula ng pagluluto para maglasang langka na yung ating ginataan. Huwag masyadong maliliit kasi po madudurog siya. Kasi di ba pag matagal nang niluluto yung langka na lalabsak siya. At ngayon naman po, iluluto na natin ang sago. Niluluto ko po ng separate ang ating sago with sugar. Kasi po kapag may sugar, para sa akin, mas makunat, mas maganda yung texture. So meron po tayo ditong mga 4 cups ng water. Pakukuluin po natin ito. So, hinihintay ko lang po na medyo umusok-usok na ng konti yung water and then lalagyan po natin ng 1 cup na brown sugar. And then, kapag yung kumukulo na, maglalagay po tayo ng 3 cups na sago.
Alright, lalagay na natin ang ating 3 cups ng sago. At ngayon naman po, gagawa na tayo ng bilo-bilo. Uunahin natin yung classic. Yun yung walang flavor at walang color. Okay, and then, lalagyan lang po natin ng konting water. So, siguro ho, sa 1.5 cups na glutinous rice flour, maglalagay po tayo, estimate, mga 3/4 cup po ng water. Pero konti-konti lang po ang lagay. Gagawa po tayo ng parang dough. At ngayon po, dough-like na po yung ating glutinous rice flour. So, yung iba ho, gumagamit ng maliit na ice cream scoop. Yung iba naman po, gumagamit ng measuring teaspoon. So, tayo naman, kukurut-kurutin na natin. Okay, ngayon naman po, gagawa naman na tayo ng bilo-bilo na pandan flavor. Siguro mga half teaspoon po yun. Gagawa naman po tayo ng ube bilo-bilo. Yung iba ho, nilalagyan lang nila ng liquid na ube. Medyo hindi ganun ka-solid yung kanyang lasa. Ngayon, ang gusto ko naman po, ubing-ubing ube talaga yung flavor. So, bukod po sa merong liquid na flavor, meron din po tayong ube powder. Shake muna natin ang ating ube. Then, more or less, yung isang malakas na pusitsit ko is parang 1 table. 1, 2. Okay na yan. Parang 2 table. And then, yung pong ube powder natin is parang half teaspoon or parang 3/4 teaspoon. Kasi tinansya-tansya ko na lang din kanina para more or less magkaroon din po kayo ng idea. So, ito po ay ihahalo natin sa water. Ayan, ubing-ube na siya. Lalagyan po natin ng konting salt, just a little salt, because ang salt po ay nagpapa-enhance ng ube flavor. Ito naman po yung version ko ng bilo-bilo. Nilalagyan po natin siya ng flavor, hindi lang basta liquid, pati na rin po yung ube powder. Ang ganda. At ang bango-bango po, ubeng-ube. At ngayon naman po, gagawa naman na tayo ng minatamis na saging. So, isu-sugar coat natin siya para hindi aasim din yung saging. Half cook lang naman po, hindi naman po yung sobrang magiging malambot siya, hindi naman po. Niluluto ko po siya muna dahil para siguradong ma-sugar coat po siya ng brown sugar at hindi po siya aasim. Kasi kung minsan, ang saging umaasim kapag kakasama na ng gata at nung mga iba pa niyang ingredients doon sa ginatan. Eto na po ang ating sago. So, niluto po natin siya sa brown sugar ng mahigit 1 oras. So, babantayan na lang po ninyo. Ito po kasi talaga yung gusto ko sa sago, yung makunat. Follow nyo na lang po yung instructions doon sa nakalagay ng supot ng sago. Pero ako po, ito po ang gusto ko. Niluluto ko po siya sa brown sugar. I-try nyo po ang kunat, ang sarap, lumalaban po siya. Ito po, hindi siya lutong-luto. Ayaw natin ng malabsak. So, ready na po ang ating minatamis na saging. Hindi po siya fully cooked, ha? Bantayan nyo po siya, huwag nyo po siyang iiwanan para hindi po siya malalamog. Tapos, slow fire lang po. At ngayon naman po, iluluto na natin ang ating ginataang bilo-bilo. Lalagyan po muna natin ng water. Estimate mga 2 cups of water po ito. Ilalagay po natin ang ikalawang piga.
Estimate ko po dito mga nasa 6 cups. Ayan, medyo mausok na. Ilalagay na po natin ang maliliit na sago. Tapos, isasabay ko na rin po ang langka. Hindi po natin lahat sabay-sabay ilalagay yung langka. Dahil po, maglalagay lang po muna tayo ng konti sa simula ng pagluluto para maglasang langka na yung ating ginataan. Tapos po, the rest ay mamaya na. Okay, ngayon po maglalagay na po tayo ng sugar. Kalahati lang po muna nito. Napakabango. Sobra. Tapos, ilalagay na rin po natin ang buko pandan. Medyo pinilitpit ko ng konti. Yan. Pampabango po yan. At naglalagay din po ako ng tanglad. Lemongrass. Ayan. Pinilipit-pilipit ko rin po. Pinipilipit ko siya para mas lalong lumabas yung kanyang aroma, yung kanyang lasa, yung kanyang bango. At ngayon naman po, magdadagdag na tayo ng gabi. So, pakuluan po muna natin ang gabi ng mga 2 minuto. Tapos, isusunod na po natin ang ating kamote. Maglalagay po tayo ng ½ teaspoon iodized salt. Kapag ka po rock salt ang ilalagay ninyo, yung ½ teaspoon ng iodized salt, dapat mas malaki po pag rock salt kasi dahil malalaki yung butil nila. Mas maalat po yung iodized salt, kaya ½ teaspoon lang. Kung rock salt naman po at ganito kadami yung iluluto ninyo, pwede kayong maghalos 1 tablespoon. Tutulungan po tayo ngayon ni Katie at ni Blossom ulit para maglagay ng bilo-bilo. Ayan. Lumitaw na po lahat yung ating mga bilo-bilo. Ay, Diyos ko, kung maaamoy nyo lang po, napakabango. At ngayon naman po, maglalagay po tayo ng Alaska Classic Sweetened Condensed Filled Milk because it complements the flavor of the coconut. Hindi ho ba kapag tayo gumagawa ng salad, hindi ba napakasarap kapag mayroong condensed milk? So, ito po sa ating version ng ginataang bilo-bilo, naglalagay po ako ng kondensada. Mas lalong nagiging creamy, mas lalong malinamnam. Maglalagay po tayo ng 1 can na coconut cream. Pangpa-enhance din po ito ng flavor. Pasensya na kayo ha, ang dami-dami kong ingredients kasi ganito po talaga ang aking ginataang halo-halo. Ang daming langka. Oh my God, ang sarap. Ang daming langka, bilo-bilo. So, ilalagay naman po natin ngayon ang ating kakanggata. Medyo buo-buo po ito kasi galing po ito ng freezer. Ito na po ang ating sago na makunat. Sago a la Michelle. Uubusin ko na rin po itong langka kasi gusto ko yung hindi siya overcook, yung crunchy-crunchy pa siya. Lagay na po tayo ng nata de coco. Yung iba ho, nilalagyan ng buko. Yung iba ho, nilalagyan ng mais. Ayoko naman ng mais kasi kung maglalagay ako ng mais, magiginatang mais na lang tayo. Ako po, paborito ko po kasi ang nata de coco dahil makunat-kunat din po siya. So, ito po ang gusto kong ilagay. Tapos, namili rin po ako ng may kulay para mas magmukhang colorful and festive yung ating ginataang halo-halo. So, ngayon naman po, ilalagay na natin ang ating minatamis na saging.
luto na ang ating ginataang bilo-bilo, ginataang halo-halo, ginataang tambo-tambong. Ayan na, napakasarap, lasang langit. Kaya halika na, tikman natin to. At ngayon naman po, tawagin natin ang aking asawa. Love, halika na, tikman mo na to. Ano yan? Ginataang halo-halo. Pwedeng kainin ng mainit, pwede rin kainin ng malamig, depende po sa inyo. Lasang langit, my love. Ang sarap. Thank you! Sana po magustuhan ninyo. Gawin po ninyo itong recipe na ito. Magugustuhan po ng buong pamilya ninyo. My version of ginataang halo-halo or ginataang bilo-bilo. So, mga apo, kakabsat, kung meron po kayong mga comments or suggestions na gusto po ninyong iluto ko para sa inyo, sabihin nyo lamang po, mag-comment lamang po kayo. Yes, mga kaibigan, until our next recipe, magkita-kita po tayo ulit dito sa Michelle's Lasang Langit Kitchen!